So what is up mga ka-do it best? Welcome to another video. So kung may bago kang motor, so kung ayaw mo makahanap yung motor mo, so panoorin mo yung video na to. So dahil maraming nakakarnap na motor ngayon gamit itong wire na to, papakita ko sa inyo kung paano gamitin ng mga karnapper yung wire na to, nang napakadali nilang mapa-start yung mga motor. So kaya kung bago yung motor mo or brand new, or mahal na mahal mo yung motor mo at ayaw mo mawala sa tabi mo, panoorin mo yung video na to hanggang sa uli. So karamihan ng motor, nakikita kasi nakalantad yung connection ng susian. So yung red wire is from battery, tapos yung black is para sa accessories na. So yan, dyan nila ginagamit yung wire na to. So sinasalpak lang nila yan dito. Ganun lang kadali mapa-start yung motor. Tapos gagamitan nila ng pangsikwat dito. Pag nakalak yung motor mo, sisikwatin nila yan para mamatay yung kill switch. So yung kill switch kasi alam naman natin na yung black and white, kapag dumikit sa ground, mamamatay na yung kill switch, mapapa-start na nila yung motor. So ngayon, pag nasikwat na nila, hindi na yan nakalak. So ngayon, gagamitan na nila nito para mapa-start yung motor mo. So ito yung kill switch ng motor natin. So sa susian nakalagay yan kapag 5 pin yung CDI mo. Yan. So kapag inilock mo yung susian mo, eto didikit sa ground, mamamatay na yung CDI. So ngayon, kapag na-unlock na nila yung manibela mo o yung susian mo, mamamatay na yung kill switch, pwede nang pa-startin yung motor mo. So ngayon, itatry na natin to. Sasalpa ko lang to dito. Pag isinalpa ko to dito, magdudugtong na yung positive natin papunta sa accessories. So ito yung accessory wire. So dito natin sasalpak. Yan. So nakasalpak na yan. So nakakabit na yung wire doon. Wala siyang susi. Ito try natin i-push start. So ganun lang kadali para makarnap yung motor mo. So kung ayaw mo makarnap yung motor mo, pwede mong kabitan ito. So yung mga gagamitin natin, heavy duty na on-off switch. Tapos yung lumang foghorn. Yan, lumang foghorn ko, hindi ko na ginagamit. Tapos ito, yung flasher relay ng signal light. Ito yung tumutunog eh. So testing natin. So ginabit ko yung aking test light. Nakabit na rin yung wire nya. Flasher relay. So testing natin. So dagdag tunog pa rin yan. So dagdag tunog pa rin dun sa alarm natin kasi malakas din to. So tumutunog yung foghorn at the same time tumutunog din to. So yun ang gagamitin natin. Okay, so umpisa na natin. So i-wiring ko na lang ito dito sa malapit muna. So ikaw na lang ang bahalang magtago nito at saka nitong switch. So ikaw na lang ang bahalang magkabit kung saan mo gustong ikabit. Dapat doon sa nakatago para hindi makikita ng karnapper. So umpisa na natin. So dito ko rin ikakabit sa accessory wire yung alarm natin. So ngayon dito ko rin ikinabit yung CDI ko na battery operated. So kung gusto mong mapanood kung paano ikinabit yung battery operated CDI, so click mo na lang dito sa taas para mapanood mo. So yung input ng switch natin, iko-connecta natin dito sa flasher relay doon sa letter L.
So ngayon, yung literal kasi, ito yung output ng flasher relay. So yun yung i-connect na natin papunta sa switch. So ito yung output ngayon. So yung output ng switch, doon naman natin ikakabit sa input ng foghorn or ng alarm. So dito natin ikakabit yan. So ito namang input ng flasher relay. So yung letter B, dito natin kakabit sa accessory wire. So dito muna ako kukuha. So kung may accessory wire ka, hanapin mo na lang siya, tapos doon mo ikabit kung saan malapit yung flasher relay mo. So ako, dito ko muna ikakabit. Tapos yung ground, ito, yung ground ng ating foghorn or ng relay, ng alarm natin, dito ko ikakabit muna sa negative wire ng susian natin. So yan. So, lagyan ko muna sandali na electric tape to. Temporary lang. Para hindi sila magdikit nitong accessory wire kasi ito positive. Negative. Pag nagdikit yan, so masusunog. So temporary, lagyan muna ng electric tape. Okay. So itong input ng flasher relay, ito ko ikakabit sa accessory wire. Okay, so lalagyan ko rin ng electrical tape dun muna to. So okay na, nakakabit na. So ngayon, itatry natin i-on. So hindi pa siya nag-a-alarm kasi walang connection. Naka-off kasi yung sa susian. So i-try natin i-on sa susian to habang naka-on tong ating alarm. So i-try natin susian. So ngayon, i-off ko to. Tapos sususian ulit natin. So hindi siya nag-a-alarm. So ngayon, pag in-on natin tong susian, ayun natin to. Off. Pag in-on. Okay, so ito testing naman natin etong wire na to habang naka-on yung on-off switch ng alarm natin. So i-testing na natin to. So ito yung susi. I-testing natin.
So, naka-on na tong on-off switch ng alarm natin. Tatry kong isaksak to. So, dahil dito, nakakapang-karnap yung mga karnapper. So, ngayon, dahil sa alarm na ginawa natin, hindi na sila makapang-karnap. Hindi na nila makakarnap yung motor mo. So, para sa gusto malaman kung paano yung wiring, so, ganito lang kasimple. Ito yung accessory wires. So, ito yung flasher relay natin. Yung letter B, dun yung input. Letter L, output, papunta sa switch. So, ngayon, galing sa switch, papunta sa horn alarm. Ito yung positive wire, ito yung negative wire. Ito yung negative wire galing sa ground natin. So, ganun lang kasimple. So, that's it for the video. As always, ride safe and enjoy riding. Peace!